Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Alamin ang mga impormasyon at usapin patungkol sa Bangsamoro Parliament na napapakinggan sa anumang sulok ng BARMM. Mapapakinggan tuwing Huwebes mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga dito sa 90.9 DXMY IFM Cotabato. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Mapapakinggan din sa DXMS AM 882 Radyo Bida, Brigada News FM 89.3, DXSO FM 99.7 Radyo Pilipinas sa Lanao del Sur, DXNO FM 97.5 Radyo Komunidad sa Basilan, DXSM AM 77.4 Radyo Pilipinas sa Hulo Sulu at DXSL FM 99.1 Radyo Suwara sa Tawi-Tawi. Ito ang mas pinalakas na programa na magbibigay ng impormasyon patungkol sa Bangsamoro Parliament. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Alamin ang mga impormasyon at usapin patungkol sa Bangsamoro Parliament na napapakinggan sa anumang sulok ng BARMM. Mapapakinggan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bangsamoro. Welcome po sa pagbabalik na ating programa na magbibigay sa inyo ng mga impormasyon at kaganapan patungkol sa Bangsamoro Parliament. Ito ang Talakayang Parlamento, ang official radio program ng Bangsamoro Transition Authority. Hatid po sa inyo ng Public Information, Publication and Media Relations Division sa ilalim ng Legislative Technical Affairs and Information Service. Ako ang inyong lingkod, Sheila de la Cruz Malik. Makakasama ninyo ngayong Webes mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga dito sa 90.9 DXMY IFM Cotabato. Sabay po tayong napapakinggan ngayon sa ating lahat ng partner radio stations sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sa Cotabato City at Maguindanao. Live po tayo hindi lamang dito sa IFM, kundi pati na rin sa DXMS AM 882 Radyo Bida at Brigada News FM 89.3. Sa Lanao del Sur, napapakinggan tayo sa DXSO FM 99.7 Radyo Pilipinas. At ngayong taon, dahil mas pinalakas natin ang ating saklaw, tayo rin ay napapakinggan sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Sa Basilan, live tayo sa DXNO FM 97.5 Radyo Komunidad. Sa probinsya ng Sulu, napapakinggan tayo sa DXSM AM 77.4 Radyo Pilipinas Solo. At sa Tawi-Tawi naman, napapakinggan tayo sa Suwara, Tawi-Tawi. Napapanood rin tayo live sa ating official social media accounts at Bangsamoro Transition Authority Parliament. Sa mga nais tumahok sa ating talakayan, maaari kayo mag-message at ang cellphone number 0915-344-5307. Again, sa lahat ng mga nais tumahok sa ating talakayan, maaari kayo mag-message sa ating cellphone number 0915-344-5307. Maaari rin kayong mag-iwan ng komento dito sa ating official social media accounts. Maaari nyo rin bisitahin ang ating website at parliament.bangsamoro.gov.ph. Doon makikita niyo yung mga updates patungkol sa Bangsamoro Transition Authority. Sa episode na ito, malalaman natin ang mga kaganapan patungkol sa Bangsamoro Parliament ngayong linggo dahil alam naman po natin sunod-sunod ang mga activities ng Bangsamoro Transition Authority. Sa unang balita, inaprubahan na ng Committee on Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform ang panukalang batas na nais magtayo ng Bangsamoro Agriculture and Fisheries Training Institute. Layon ng Parliament Bill No. 39 na paigtingin ang sektor ng agrikultura at pangisdaan sa rehiyon sa pamamagitan ng paghahandog ng mga short courses at pagsasanay tungo sa pagpapalago ng ekonomiya sa rehiyon. Bibigyang prioridad din ng Parliament Bill No. 39 ang research at updates patungkol sa modern agricultural and fisheries trends at paggamit sa mga makinarya. Kasunod ng pag-aproba ng CAFAR, makikipagpulong ang committee sa Committee on Finance, Budget and Management patungkol sa kinakailangang pondo sa pagbuo ng RAFI. Samantala, nagtipon naman ang mga opisyales ng Bangsamoro Parliament sa ginanap na Walima Ashukur o Thanksgiving Kanduli nitong Lunes, January 22, upang ibahagi o makibahagi sa paggunita sa ikalaming taon ng anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa mensahe ni Bangsamoro Parliament Speaker Atty. Pangalian Balindong,
Kanyang pinasalamatan at inalala ang mga sakripisyo ng mga leaders, mujahidin at mujahidat sa kanilang pagpapakahirap upang makamit at mabuo ang gobyernong Bangsamoro, ang Bangsamoro government. Ayon naman kay Deputy Speaker Atty. Omar Yasser Sema na ang pagbibigay serbisyo sa Bangsamoro ay walang katapusang trabaho upang tiyakin ang kapakanan ng bawat mamamayang Bangsamoro. Bahagi din ng selebrasyon ang paghahandog ng iba't ibang serbisyo gaya ng free legal assistance, notarization services at pamamahagi ng mga food packs mula sa members of the Parliament. Ang paggunita ng ikalimang taon na anibersaryo ng BARMM ay magtatagal hanggang sa January 26. Tampok sa selebrasyon ang pagkakaroon ng booth display na sumisimbolo sa iba't ibang kultura ng rehiyon. Samantala, nagpulong naman ang Committee on Rules nitong nakaraang araw upang talakayin ang final schedule ng public consultation hinggil sa BTA Bill No. 267 o ang panukalang batas na naglalayong bumuo ng 32 single parliamentary districts sa buong Bangsamoro region. Ang natitirang konsultasyon ay gaganapin sa January 29 sa Tawi-Tawi at Patikol, January 30 sa Look Sulu at sa January 31 naman sa probinsya ng Basilan. Yan po ang mga kaganapan patungkol sa Bangsamoro Transition Authority nitong mga nagdaang araw. At gaya po ng nabanggit natin kanina, makakasama po natin ang pang-ilang guest na ba nito ng ating guest ngayong umagang ito. Pangatlo na po at syempre siya rin yung ating unang guest nung una nating itinatag itong talakayong parlamento. Walang iba, ang talaga namang nasa kanya dapat ito nakatag, itong napaka-aktibong membro ng parlamentaryo, Deputy Speaker Atty. Omar Yasser Sema. Magandang umaga, Sheila. Magandang umaga sa mga trabahante ng parliament na nandito sa studio ngayon. Magandang umaga sa mga tagapakinig ng talakayang parlamentaryo at sa mga nanonood sa page ng parliament. Yes. At napapakinggan rin po tayo sa lahat ng ating radio station, partner radio station sa buong Bangsamoro region. Yeah, and sa buong Bangsamoro region. No? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh sa inyong lahat. Ayan, at syempre bago tayo pumunta sa mga seryosong usapin ngayong umagang ito, unahin muna natin ang celebration po, ang 5th Bangsamoro Foundation Day. Kumusta po ang celebration ngayon ng Bangsamoro Parliament, ng Bangsamoro Government as a whole sa 5th Bangsamoro Foundation Day? Well, napakasaya ng paggunita sa anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region. No? Sa ikalimang taon na tayo, magmula nung nagdeklara ang taong bayan ng Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao that they ratify and approve the Public Act 11054 or the organic law for the autonomous Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. No? Alam mo, ako personally, I'm very melancholic on this. Every time we look back, no, to the efforts and struggle we made just to establish the Bangsamoro government. No, ako isa akong membro ng expanded Bangsamoro Transition Commission that of course came after the failed first BBL, Bangsamoro Basic Law, and again palagi kong sinasabi in every discussion, in every presentation then of the draft Bangsamoro, the draft Bangsamoro Organic Law that me and my colleagues in the BTC were privileged by history to have been given the opportunity to write the future of the Bangsamoro. Binigyan kami ng pagkakataon na isulat yung kinabukasan ng taong bayan ng Bangsamoro, ng mga
parehas, so yung mga matatanda, yung mga kabataan. We can say that we were given opportunity by Allah subhanahu wa ta'ala to give a brighter future for the people through the Bangsamoro Organic Law. And yun ho, every year we do so many things, no, that sa office ko lang ho alone, we make sure that nararamdaman ng taong bayan yung pagbunita, and we always make sure to allow them to participate na during the celebration, they would be able to partake of the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala through the Bangsamoro government. Gaya po na nabanggit niyo na bahagi po kayo ng ilang taong serbisyo nga para nga mabuo ito kung anong meron ngayon ang Bangsamoro region. At syempre, bahagi rin kayo ng struggle na meron ang Bangsamoro. At ngayon po na kayo naman ay bahagi ng Bangsamoro government, kumusta po ang lagay ng gobyerno ng Bangsamoro sa ngayon? At nasaan na po tayo ngayon? Well, sa aking sariling pananaw, no, despite the many challenges na ating napagdaanan no, sa pagkakatatag ng Bangsamoro government, right after we took our oath as members of the one of the members of the Bangsamoro Transition Authority, maalala natin, we immediately went to work about 2 or 3 days after we took oath from Malacanang. We immediately went back here home to establish the structure of the Bangsamoro Transition Authority. And looking back, nakita natin yung mga challenges, yung pandemic, of course, the difficulty of dealing yung dun sa mga na-displaced na employees of the defunct ARMM, yung naging mabigat sa ating kalooban, no? And then the difficulty of dispersing the opportunity, no, for employment to those who were interested to be part of the transition government. Yung mga naging the programs that were supposed to be continued by the Bangsamoro government na from the ARMM, napakahirap po na task yun, no? But I think after 5 years we can say na wala namang naging problema dun sa mga na-displaced na mga workers, and we are certain that those who are working now with the Bangsamoro government are properly doing the task that is demanded of the jobs they have applied for, no? Yung mga trabahong in-applyan nila, ginagawa rin nila yung mga trabaho nila. But of course, pare-parehas so tayo lahat, from the leadership of the Bangsamoro government down to the job orders, no, to the contractual employees, no. We're all learning, no, the nitty-gritty of running of a self-governing government. Self-governing government, very there is only a thin line of yung separation from the national government. But I think yun na nga sinasabi natin na malayo-layo na yung narating natin, naitatag na yung mga institutions that give service to the Bangsamoro. Yung mga batas na kailangan naming ipasa, halos malapit na kung makompleto, no. We're down to at least 2 or 3 priority legislation mandated to be passed by us. Tapos, we can say that we are almost complete in preparing the region for the first parliamentary elections. At syempre, ilang
at kayo po sa Parlamento, masasabi po ba ninyo na kakayanin ng Parlamento ang na matapos lahat ng mga kailangan? This is a compilation of the laws that would help the Bangsamoro government generate revenues to sustain governmental operations and the delivery of basic services, no, para maiangat yung buhay ng not only of the Bangsamoro government but its constituencies, Yes. no. So, kasali rin dyan sa mga napaka-challenging na task is the passage of the Indigenous Peoples Code. No? Currently, we are under, we are about to complete again yung isang importante rin na legislation, itong Parliamentary Districting Bill, PTA Bill number 267. Isa rin ho, napaka-challenging yan kasi we have to deal with the sentiments of the constituencies in their, in their search or in their aspiration to be duly represented in the parliament, no, considering of course the number of population, population to representation ratio, no. Nakita natin na sa gagawa natin ng public consultation, nakita natin, narinig na maraming na humihingi na mabigyan din sila ng sarili nilang distrito, no, because they say that they have complied with the population requirement, and of course, hindi man ho lahat pwedeng mabigyan ng sariling distrito because we have to be equitable in the distribution of parliamentary districts. Yes, at sa ngayon, marami nang naipasa ang Bangsamoro government, ang Bangsamoro Transition Authority, ang Administrative, Civil Service, Local Governance, Education, at Electoral Code. Ngayon naman ang ayon nga kaya MP Deputy Speaker Atty. Omar Yasser Sema na ang natitira na lamang itong revenue at itong IP code na talaga namang mabigat, no? At syempre ngayon po ito talaga yung pinag-uusapan ng lahat, ang magiging eleksyon pagdating ng 2025. Ang ating mga kababayan, kailangan din talaga nilang ma-orient, magkaroon ng mga information dissemination kung paano po ba ang magiging muka ng eleksyon sa atin sa 2025. Since ngayon po, nandito na po kayo ngayon at napapakinggan po tayo sa lahat ng ating partner radio stations across the Bangsamoro region, maaari niyo po bang bigyan ng konting glimpse man lang ang ating mga kababayan? Paano po ang magiging eleksyon sa 2025 dito sa atin sa Bangsamoro region? Well, despite the fact that the Bangsamoro Electoral Code is currently under review by the Supreme Court, no, because of the petition filed by some sectors, no, we can say that the law in itself is self-explanatory as to the process, no. It follows the letter and spirit of the Bangsamoro Organic Law. Magkakaroon ng parliamentary, that the Bangsamoro government system is a parliamentary system, and therefore the election should follow the parliamentary setup, no. But then again, merong pagkakaiba yung parliamentary system natin in comparison to other systems, no. Sa atin, of course, hindi lang districts ang pinag-uusapan dito, because the parliament shall be composed of 80 seats, no. 50% shall come from the political parties, 40% shall come from the districts, no.
which we are trying to establish now, and 10% shall come from the reserve seats. Kasama na ho dyan yung mga iba't ibang sektor ng ating lipunan, the IPs, the non-Moro IPs, of course the women, the youth, the traditional leaders, etc. etc. Now, of course, ang mukha niyan ay easily our people will be identified with political parties. As far as the party representatives is concerned, the people will have to be identified with the advocacies of the political parties that na kanilang susuportahan. No? Of course, meron din silang option to elect their representatives to the districts. Ibig sabihin, yung constituencies can choose their representatives from the districts. No? And of course, yung mga sectors, pwede nilang piliin yung mga nakikita nilang magiging representante nila sa parliament. No? And of course, makita natin na dahil nga 80 seats yung nakalaan, makikita na natin yung complexity ng elections. Kasi in 2025 magkakaroon din ho ng national and local elections. No? So medyo mahaba-haba yung ballot diyan, no? Na mahaba-haba. And but then again, meron pang mga issues naman na kailangan mabigyang linaw, no, as to the processes, no, and this would require the expert explanation of the Commission on Elections, no. Yung Bangsamoro Electoral Code, ang magi-implement pa rin po niyan would be the Commission on Elections through the Bangsamoro Electoral Office, and hanggang ngayon hindi pa na-establish yung Bangsamoro Electoral Office. And not to mention that yung implementing rules and regulations ng Bangsamoro Electoral Code continues to be part in the Commission on Elections, no, office in Manila, and we're hoping that very soon the IRR would be coming out, no, and so that we can now proceed with voter education on the do's and don'ts and what to expect during the 2025 elections, Bangsamoro parliamentary elections. And we're hoping, tayo naman na we're hoping that the new system would be successful. And we hope also that the people will trust the new system. Yung pagtitiwalaan nila yung sistema, and when you say pagtitiwalaan nila yung sistema, they will be able to vote freely, in an honest, orderly, and credible elections. No? And yun ho yung mga isa nating mga, those are one of our wishes. Sa personal wishes, no, because from a very long time, our region has been characterized by dishonest, peaceful, violent, and violent elections, and sometimes coerced yung electorate natin into voting, and then vote buying, etc. No? And we hope that in this 2025 elections, mababago na ho yung pamamaraan natin ng pagpili ng ating mga electorate. And but the bottom line is, wala na hong governor and vice governor. Ang pipili na ho ng magiging chief minister ng Bangsamoro government will be the elected members of the parliament. Ayun, talagang pagdating ng 2025, kung matutuloy man ang eleksyon, talagang magiging iba yung mukha ng eleksyon dito sa atin sa Bangsamoro region. At alam naman natin na talagang ito yung kailangan na malaman ng ating mga kababayan, dahil marami na pong nagtatanong sa atin, paano ba ang magiging eleksyon? Hindi pa nila talagang fully naiintindihan kung paano ang botohan. Na syempre ngayon, 80
yung kung gaya ng lagi natin sinasabi, kung yung BTA 1 to BTA 2 natin ay appointed by our President, pagdating ng 2025, kung matutuloy man ang eleksyon, talagang taong bayan na ang may kapangyarihan. Kung kaya naman, no, sabi ni MP Sema, na kailangan talaga yung ating mga kababayan ay pumili ng mga leader na talagang magre-represent sa kanila sa Bangsamoro government. Ano? At ito ngayon, syempre po, may mga nagtatanong po pagdating naman po sa party representatives. Siyempre, ito yung medyo hindi pa nagigets din ng ating mga kababayan. Mahalaga nga po, sinabi po ninyo na dapat maintindihan yung mga advokasya ng mga parties na kailangan na ngayon na siyempre nag-i-aim na magkaroon ng seat sa Bangsamoro Parliament. Paano po ang magiging system sa party representatives natin? Siyempre maraming mga parties ang gusto. Ilang nominees ang pwedeng pumasok? Paano po ang magiging sistema? Well, from what I remember from the Bangsamoro Electoral Code, of course, yung nakalaan nga, following the letter and spirit of the Bangsamoro Organic Law, yung nakalaan para sa party representatives will be at least 40 seats, Yes. no, or 50% of the parliament, no, which is 80 members. And of course, ang pagpili rin ho, it will be na close balloting yan, close nomination. So, once na nag-nominate na ho ang political party, of course, closed list na ho yun, no? Hindi na ho yun mababago. And yung ranking would depend upon the political party. Of course, ang pag-nominate ho ng mga candidate would come from the party itself. Magkakaroon ng mga local assemblies, no? And then magkakaroon ng General Assembly to determine the candidates of the political parties. No? And of course, hindi dahil bagong sistema ho ito, makikita pa man natin yung mga pwedeng ma-improve. There will be rooms for improvement in the future. Pag may flaw yung first elections, I'm sure it will be corrected by the parliament, the elected parliament. And but then again, tayo naman ho, we're hoping right now na yung mga petitions on the electoral code would be set aside by the Supreme Court, no? And the Supreme Court would decide in favor of the right of the Bangsamoro people to self-determination and self-governance, no? And that is practically the heart of the Bangsamoro Organic Law. Yung self-determination and self-governance, the principle of subsidiarity, yun yung mga they should take into consideration. We know better our people. So yun. And then going back to the elections in 2025, of course, there will be a chance to know the candidates, no? If you are a member of a certain political party, you will be given a chance to know your candidates. And of course, may mga campaigns pa rin na mga magaganap. And one good feature of the Bangsamoro electoral code is that yung government employee na ino-nominate ng isang political party, he or she will not be deemed resigned, no? Can continue to work. Of course, ang magiging kwan lang is meron lang limitation sa expenditures pa rin, no? Sa campaign, like partisan political activity in the place of work, no? Yun yung mga isang limitation doon. But I believe we agreed in the Bangsamoro Electoral Code that once an official or employee is nominated by a certain political party, he or she will not be deemed resigned. Dahil nga naman yung political party ang kandidato doon, hindi yung hindi yung nominee. And of course, there are other the three distinctions is that each voter can vote for the members of the parliament in the party representation.
they can vote for the district representatives, Mhm. and if they belong to a certain sector, they can still vote in the sectoral representation. Paano po ang magiging sistema ngayon po sa siyempre yung sa sectoral representatives? Medyo tricky din po yung magiging ano nito. Yeah, very tricky nga kasi we suggested in the COMELEC na yung process should be democratic Yes. also, no? Ibig sabihin, pipili rin yung Mhm. mga members ng sectors kung sino yung iboboto nila, no? Ilalagay nila sa reserve. He or she will not be appointed by the proposed the supposedly chief minister, no? And going to the position of the chief minister, wala na akong power ang COMELEC sa pag-determine ng choice ng members of the parliament as far as who should be the chief minister. It is a matter of competency now for the elected members of the parliament to determine who will become their chief minister or the chief minister of the region. And also yung sinasabi natin yung parliamentary committee, electoral tribunal, no? Which is one of the provisions being questioned. I think that is a freedom given to all legislative bodies, no, to determine the qualifications of elected members of their elected colleagues. Yes. And so far yun ho yung may expect natin sa 2025, and we hope that the people would be able to adjust, Yes. no, despite the difficulty of voting 3 candidates Yes. in having to vote 3 times. Yes. At syempre, ito ngayon ang gaganapin na mga public consultation para dito nga sa Parliament Bill number 267, no? Itong panukailang batas nga na naglalayong bumuo ng 32 single-member parliamentary district. At syempre, maraming sentiment na ang ating mga kababayan mula sa iba't ibang probinsya, may mga nais madagdagan ang kanilang mga distrito, sa kasalukuyan po, ayon sa Parliament Bill number 267, ang probinsya ng Basilan ay mayroong 3 parliamentary districts. Ang Lanao del Sur ay may 8, ang Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur ay may 4, maapat-apat po sila, at ang probinsya ng Sulu ay 7, at ang Tawi-Tawi naman 3, at ang City of Cotabato, ang Cotabato City ay 2, at ang Special Geographic Area ay 1. Sa mga konsultasyon po na naganap ay may mga komento pa rin ang ating mga kababayan na nais nila madagdagan. Ano po ang masasabi niyo dito, at ano ang magiging proseso ngayon na sa proposal nito? May mga comments na nais madagdagan, maayos yung mga arrangement ng kanilang mga distrito. Paano po ang magiging proseso nito at anong magiging next step ng Bangsamoro Transition Authority? Well, dapat kompletuhin muna natin yung public consultation. No? And, actually, yung public consultation, yun yung plataforma kung saan pwedeng gamitin ng mga constituents natin para maihayag yung mga paniniwala at hinaing nila regarding sa BTA Bill number 267. Hindi lang ho yung mga leaders ang pinapakinggan dito, ano, kundi yung taong bayan mismo. Everyone can attend the public consultation because it is public nature, no. Yung mga ini-invite lang ho dito is yung mga experts, and of course we have to take into consideration also the elected officials, no. And lahat po ng sector iniimbitan dito para mapakinggan yung mga pananaw. Even the media are invited, no, doon sa public consultation. Sa mga naririnig ho natin na mga nababasa natin ng mga position papers submitted, no, to the committee secretariat, na yun na nga, may iba humihingi ng paglilipat ng isang lugar
sa isang lugar. Mm. May mga iba na humihingi ng additional seats, no? All of these will be included in the deliberation of the committee on rules, no? And of course we will have to hear the government of the day in what was their consideration in coming up with the draft, no? And of course kung may nakikita tayo doon na dapat improve in accordance with the position papers that were submitted, we will do that, no? We will pursue that because the parliament acts as a collegial body naman din, and pwedeng pag-usapan yung mga bagay-bagay na nakakabuti, no, sa Bangsamoro, and I believe that an equitable distribution of parliamentary seats is good for the Bangsamoro. It gives representation to the underrepresented or to the marginalized, no? Na kailangan magkaroon ng representative sa parliament, and we will do that. We will take into consideration all of these. Even members of the parliament have their own personal and personal positions on this bill, no? Ako meron ako mismo sariling pananaw dito na as far as Cotabato is concerned, no? Because taga rito ako, alam ko yung how the people vote here, how they relate to each other, no? For instance, yung sinasabi natin palagi, yung parliamentary district 1 dito sa Cotabato City, may anomalous situation dyan na yung isang mother barangay nilayo sa kanyang mga anak na barangay, and it's not good, no? And of course we understand how the division was reckoned with, tinignan yung east and west portion ng highway, no? But as far as to be specific and to be blunt, yung Tamontaka Mother ho sa Cotabato City, ang reckoning ho niya yan is yung Tamontaka River. When you include Tamontaka Mother in a cluster that is dominated by Rosary Heights, makikita nyo na parang nilayo na siya sa Tamontaka River, no? And that is although it's an imaginary situation, it's an anomalous situation na hiniwalay mo siya, na lahat yung Tamontaka barangays, they are all reckoned from the Tamontaka River. And yun. Also, kung titignan din natin yung east-west portion na division, east-west reckoning, yung constituents ng Tamontaka Mother are yung population niya is dominantly found sa eastern portion. Nandiyan sa eastern portion niya ang karamihan sa population niya. Sa western portion naman, ang karamihan kasi diyan ay mga bagong lumipat lang, bagong bumili ng lupa, and with due respect, of course, to the residents in that portion of Tamontaka, baka marami pa dyan hindi registered voters. And of course, or probably they are registered voters in other barangays, no? So these I will personally take into consideration the discussion on this matter, this perspective. And of course, ang number one argument against the current districting Cotabato City is the population. Yung population ho ng District 1 masyadong mababa, 140,000, yung sa District 2 180,000. So I think pwedeng pag-usapan yan na ibalik yung Tamontaka Mother sa District 1 para mabalanse yung population, no? And hindi mahirapan yung magiging representative ng Parliament District 2, no? Mas marami yung problema niya kaysa doon sa problema ng isa na representative. Yes. So I think all of these will have to be taken into consideration during the deliberation. Now, yung mga humihingi ho ng additional seats at may mga issues pa rin na kailangan i-rearrange, no? We will your representatives in the parliament will
bring to the attention of the Parliament all of these things, and we will discuss them. Yes, at ayun nga, talagang naging nung PubCon nga, sa Cotabato City, ito yung naging main concern ng ating mga kababayan dito sa Cotabato City. Yung Mother Tamantaka ay medyo naiwala nga sa kanila. Ito yung napunta na sa 2nd District. At ito yung pinaka-concern nila sa SGA naman, ayon sa mga residente, gusto nila magdagdag ng additional na isang seat. Sa Marawi naman, nais nilang magdagdag din ng additional seat. Yun yung mga current na at pagdating naman sa Maguindanao, yung rearrangement naman ang nais ng ating mga kababayan. At ngayong linggo po, sa susunod na linggo, next week, January 29, mag-uumpisa naman ang public consultation naman sa island provinces ng Bangsamoro region, at personal na pupunta ang ating mga members of the parliament upang pakinggan yung komento ng ating mga kababayan. Gaya nga ng sinabi ni MP Sema, talagang nireassure niya po kayo na ang boses po ninyo ang talagang mangingibabaw dito sa batas na ito, at i-consider nila lahat ho ng mga komento, mga input ninyo, dahil even ang ating mga MPs ay may mga personal din na mga komento dito sa panukalang batas na ito, at sisiguraduhin nila ang magiging final version ng batas na ito ay magmumula mismo sa ating mga kababayan. At ito nga po, sa susunod naman na buwan ay magkakaroon ng aktibidad ang Committee on Ethics. Kumusta po ang mga aktibidad na ito, at ano po ang mga gagawin ng Committee on Ethics sa ilang araw na activity na yun? Well, of course, this is a continuing effort of the Parliament to complete the working committees ng Parliament, particularly the parliamentary committees, yung Committee on Rules, Committee on Ethics, of course, the Committee on Accounts, and the Blue Ribbon Committee. Sa ngayon ho, yung tatlo ho, medyo kumpleto na ho sila. Yung Committee on Ethics na lang ho ang ginagawa, and I am the chair. Of course, pag pinag-uusapan ko kasi ang Committee on Ethics, Committee on Ethics, ang concern ho dito would be the ethics and privileges of the members of the Parliament. Ano yung paano umasal? Paano dapat umasal ang isang member ng Parliament, at ano yung mga pribilehiyo niya as member of the Parliament. So, ang gagawin ho natin ay magkakaroon ng benchmarking. The basis would be, of course, the most approximate, yung pinakamalapit would be Congress, because yung mga Committee on Ethics ng lower house at ng Senate are already functioning. More than almost 100 years na rin ho yung almost 60 years na rin ang Congress and Senate, I mean ang lower house and Senate. So sila dapat yung magiging basis ng benchmarking. If we have an opportunity to visit international jurisdictions, we will do that. We will be able to we will be visiting the Committee of Ethics, Committee on Ethics ng lower house, ng Senate. We will talk, if given a chance, we will be able to talk to the chairpersons of these committees as far as the lower and upper houses are concerned. Of course, pag-uusapan na rin ho yung internal rules and procedures ng Committee on Ethics. Kailangan ma-establish na ho natin yan. This is a minimum requirement before the first Bangsamoro Parliament is elected. Kailangan meron silang makikita na rules and procedures sa pag-tackle ng ethical complaints against members of the Parliament. And pag-uusapan din ho yung mga, of course, kalakip dyan yung pribilehiyo yung mga yung privilege ng isang member of the Parliament, apart from yung of course yung freedom of speech niya, during when Parliament is in session. You cannot be sued for libel,
when Parliament is in session, and he cannot be prosecuted cannot be arrested for an offense not more than 6 years, no? Yeah. So imprisonment. So I think yun yung mga pag-uusapan kung ano-ano pa yung mga privilege na nakabigay na dapat ma-enjoy ng isang member of parliament. Yung security ba niya, privilege pa niya yan, yung of course yung respect. Yes. Of course. Pag-uusapan din ho namin diyan kung paano dapat manamit no ang isang member of the parliament, no, yung ano yung overall na asal na dapat nakikita natin sa isang member of the parliament. At yun yung dapat na maayos na ng Committee on Ethics dahil sa inyo po manggagaling yun, ano? At alam naman natin pagdating sa session, talagang medyo strict talaga si DS Sema, ano? Even sa mga pananamit ng ating mga MPs, even ng mga staff na nandoon during the session. Para naman syempre maging formal at yun naman talaga dapat ang mukha. Yeah, yun yung dignity ng parliament, no? Kaya nga minsan sabihan natin yung mga empleyado natin, huwag magtsinelas, huwag mag-rubber shoes pag nasa session dahil kahit considering makeshift pa lang ho yung session hall natin, it is still the parliament. It is still the plenary the plenary of the parliament, and therefore you should all of us who enter that session hall should act with dignity and decorum. At yun yung aayusin ng Committee on Ethics sa susunod na buwan. At ito, tuloy na po ba ito? At may mga MPs na nag-confirm? So far, meron akong mga members of the parliament na nag-confirm, and this is of course with the assistance of the support to Bangsamoro transition under the EU, no, and they are funding the program, no, sa mga activities sila ang gagastos so dito, except of course yung pamasahe ng MP na mag-attend. Ayun, at magiging busy ang ating mga MP sa mga susunod pa na araw at talaga namang lagi silang busy, ano? At syempre sa susunod na buwan po ang next session. Wala pong session, may mga kababayan tayo na nagtataka, walang session nito mga nagdaang araw at ngayong linggo wala ring session at ito po ay dahil nga sa sunod-sunod na public consultations na ginagawa ng Committee on Rules at yung ating mga MPs, even na non-member ng Committee on Rules ay talagang pumunta din sa ground at sa susunod na buwan po ang session po, ano po mga target na batas na enact sa... Well, of course, nakatutok ko kami sa districting nga. Yung timeline is we should be able to pass the districting bill by February 29 next year. Dapat daw talaga may session, no, sa parliament, no, whether or not maraming committee works, no. But then again, very critical din ho kasi itong districting bill, and we need to make sure na this is well under the control of the parliament. Nakikita ng taong bayan na nandun kami lahat, nakikinig, no, and our mere presence is very important in the public consultation, so we are compelled to be absent during session. So siguro minabuti na nakita ng aking kagalang-galang na speaker na mas mabuting i-cancel na lang muna yung sessions, no, to give more time, no, for the committee works, no, and we hope na makumpleto ho ito by actually next week, and the deadline for the submission of position papers as far as I know is February 2, unless it was changed by the Committee on Rules, no, and after the final submission magkakaroon na ho ng committee deliberations, and even sa committee level pa ho pwede hong magkaroon ng amendment ng bill, and pwedeng mag-iba yung anyo ng bill, no, bago isalang sa plenaryo. Ang target ho ng Committee on Rules to submit the committee report will be around the last week of February, no, and
before, and we hope to pass it before the sinitiya break of the Parliament. Ayun, at napakinggan po natin na itong Parliament Bill number 267 ay pagkatapos po ng serye ng pampublikong konsultasyon ay magkakaroon pa ng deliberasyon sa committee. Sa committee po talagang magiging madugo na yung deliberasyon ng ating mga MPs dahil nga may mga MPs na may mga iba't ibang posisyon din, maaaring mag-iba ang anyo ng batas na ito sa committee level bago isa lang sa plenaryo. At pagdating sa plenary naman, ito pa talagang pag-uusapan pa to ng lahat ng miyembro ng parlamento sa BTA sa buwan ng Pebrero dahil ito nga at alam naman natin na talagang medyo madugo-dugo itong diskusyon sa panukalang batas na ito dahil ito yung magiging mukha ng mga distrito natin pagdating ng starting 2025 kung matutuloy man ang eleksyon. At ito po, after nito, magkakaroon po ng activity ang Committee on Ethics a week after sa second week ng February. Magkakaroon din ng publikong konsultasyon naman pagdating sa Committee on Labor and Employment para sa proposed Bangsamoro Labor and Employment Code. Before I forget, magkakaroon din ho ng constituency building program tayo sa Tawi-Tawi by February 5 next week. We will visit the province of Tawi-Tawi and we will be able to talk to the leaders in Tawi-Tawi and of course make a presentation on how the Parliament works. Ayun, mag-uumpisa na. February, sino po ang magli-lead ng activity na ito? Yours truly, being the focal person of the speaker on the Subatra program. Tayo ang pupunta doon. We will visit. We have already made schedules with the governor, the vice governor, and the members of the Sangguniang Panlalawigan of the province of Tawi-Tawi. We will also during the travel, we will also be implementing our medical outreach program in the province of Sulu. We will be handing out wheelchairs to those who are in need of wheelchairs in the province of Tawi-Tawi. Ayun, talagang punong-puno ang schedule ng ating mga MP sa February 5. Abangan po ninyo dyan na bababa po ulit ang ating mga MPs upang syempre pakinggan yung mga leaders natin, makipag-usap yung ating mga MPs sa leaders ng probinsya ng Tawi-Tawi. May mga nais po ba kayong batiin, mensahe sa ating mga kababayan before natin i-end ang programa natin ngayong umaga ito? So far binabati ko tayong lahat na tayo ay umabot na sa ikalimang taon ng pagkakatatag ng Bangsamoro government and hinihingi ko na tayo ay sama-sama pa rin sa pagsulong sa matagumpay na pagkakatatag ng Bangsamoro government. Inuulit ko yung trabaho ng natin hindi natatapos sa pagkakatatag ng Bangsamoro government or sa pagpipili ng ating mga MPs. Ang trabaho natin ay walang katapusan. Kailangan bantayan natin ang ating sariling pamahalaan. Nandito yung ating pinapangarap na sariling pagpapasya, self-governance and self-determination. This is the heart of the Bangsamoro Organic Law, and we must protect this. We must always aspire to improve it, strengthen it, and para sa ating mga future generations. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayan, maraming salamat Deputy Speaker Atty. Omar Yasser Sema sa muling pagpapaunlak sa ating programang ito. Simula nung itinatag natin itong talakayang parlamento, siya po ang ating naging guest at nakailang guest na siya dito tuwing may mga mabibigat na usapin ang Bangsamoro Parliament. Talagang siya po ang ating ini-invite na talagang magbibigay po ng paliwanag sa ating mga kababayan. Again, January 29 po ang public consultation sa probinsya ng Tawi-Tawi at sa Sulu, sa 1st District, at
January 30 naman po ay sa 2nd District ng Sulu at January 31 naman po sa probinsya ng Basilan. At February 5, bababa po ulit sila MP Sema sa probinsya ng Tawi-Tawi para sa kanilang constituency building na activity nila sa province ng Tawi-Tawi. Second week ng February ang Committee on Ethics. Ang Committee on Labor and Employment naman ay magkakaroon din ng consultation naman po para sa Bangsamoro Labor and Employment Code pagdating sa February po yan. For more updates, you can check our official social media accounts at BTA Parliament at ating website at parliament.bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ni Speaker Atty. Pangalian Balindong at ni Secretary General Professor Rabi Angkal, ako yung lingkod, Sheila de la Cruz Malik mula sa Public Information Publication and Media Relations Division sa ilalim ng Legislative Technical Affairs and Information Service. Muli, magandang umaga. Wassalam. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Alamin ang mga impormasyon at usapin patungkol sa Bangsamoro Parliament na napapakinggan saan mang sulok ng BARMM. Mapapakinggan tuwing Huwebes mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga dito sa 90.9 DXMY IFM Cotabato. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento. Mapapakinggan din sa DXMS AM 882 Radyo Bida, Brigada News FM 89.3, DXSO FM 99.7 Radyo Pilipinas sa Lanao del Sur, DXNO FM 97.5 Radyo Komunidad sa Basilan, DXSM AM 77.4 Radyo Pilipinas sa Hulo Sulu at DXSL FM 99.1 Radyo Suwara sa Tawi-Tawi. Ito ang mas pinalakas na programa na magbibigay ng impormasyon patungkol sa Bangsamoro Parliament. Talakayang Parlamento. Talakayang Parlamento.